Idi kalman laeng. Programang ng kapakang mapakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa sa kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Nebag amalemyo amin ko sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanang nga sumangbay iti programa, Idi Kalman Live. Idi Kalman Live. Kaya ito di pagayam yung Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kumapkablawag tinimbag nga malem kada kayami kasangapada. Please share this program. Share. At padanan nyo papagayam iti pakasalitaan ni Ludi. Pakasalitaan iti kalman laeng ni Ludi. Ano iti pakasalitaan ni Ludi? Taga Ilocos ni Ludi. Padanan nyo papagayam. Inte nga rin ng papagayam, iba sa rito pakasalitaan, iti kalman laeng ni Lodi. Noan niya natin pakasalitaan na isutin tayo amuen kanibasa. Sagudahan nga rin ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng ni Lodi. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi tar arakupek manen ni Carmen. Manong Nemi nakabangbanglo ni Carmen. Nakaimas nga na namin dagit na rumpia bibig na. Nakamayamayat nga prusan tinakinis akutis na. Imagine manong Nemi high school student kami. Agkaskolhayan kami ti high school. Nalab at first sight aken kwa na kasmat panakalab at first sight na kanyak. First love. Titunggal may sakada kami uno makuna kanida ito nga puppy love. Imagbaganda manong Nemi nga ubing pelayang no dadig iti estudyante iti high school ket awang pelayang tagayan ehat kaputo bing dapay. Ngem sabali kami kaniya Carmen manong. Sabalin pa iti ka eskwela adu iti agkras kanyak adumat iti agar-arem kini Carmen. Ngayon di pagpintasan na manong Nemi siyak ti kaalistuhan, kabuta siyak tinaklon. Imagine manong Nemi. Sagbay nga nag-graduar kami kani Carmen iti high school. Naira na siguro, kani kari nga siguro, manong Nemi nga talaga, nasanmin nga terred ti bagimi, ket na ipaay ni Carmen ti amin na. Oy, manong Nemi, adda kami di. Idiikid ti baybay. Ta nag-date kami. Muna nga nakinkinamatan kami, manong Nemi, takunana, kamatan nak, Lodi. Ta na makamatan nak, kukuanak. Inamat kumita. Hindi makamatak, manong Nemi, ginamatak. Kat nagtulid-tulid kami, tinapino ang kadaratan. Nga nagsardeng, di ba nagtulid-tulid niya pag-isumit, nga ikisunat aking unag kat siyak takin rabaw. Ninanam ko, nginamalan, aninanam, dagiti bibig na, naglips to lips kami, tinakapapa. Sakit na prusak, manong Nemi, tinabak nang kinapintas sa sukog ti barukong. Nakalinlinis ti kutis na, nakabangbanglo, nakaimimas manong Nemi. Oy, nagpadpaday din kaslakay pas nga baladaga ti bagimi. Kunana, Lodi, baka sampay nga mabalin.
16 years old akpay. Uri si ka. Ubing tapay. O mga nagbunga, teramiden ta. Nagbunga ka sperigan, Carmen. Saan kang tumalbayan? Gabato si ka. You're my first and last love. Oh, Carmen. Manong name awang pulos ti nakaati pa iti day tagundaway. Awang pulos ti simmalog iti karayan mo no iti baybay ko na kumatap no madagtangan na kami. Tapno agrinukat kam kuma. Tapno da kuma mangbugkaw kada kami. Tapno da kuma mangibaga nga saampay lang nga rumbeng gapot o bing kampay. Saampay lang nga rumbeng gapot o sang kampay nga gasawa. Naikari siguro nga talaga manong nemi. Nga daytan tinekari. Tapno agmay sa ti amin mi kanikan. No sabong kumakar, sabong bailaeng munubusel ngem sa anin manong. Tano sabong kat dagokraden nga namin pinsan ni Carmen. No bayabas kuma, karamukom kunada ngem saan, gabutan na imasen nakarim kamen, dagiti mansanas ni Carmen iti paruka. Orelag sa kawisi, ti puloy, ti angin, manong nemi ti baybay, ore kamla masabsabuagan kadagiti daluyon nga agpasag. Umuyuyong met dagiti daluyon. Kamani po diti bibig, nagpababa, aging gangaddan iti barukong ni Carmen dagiti bibig ko. Kaya't kastaon na yun, manong nemi ti panang kirab-kirab ko, tinaimasen nga mansanas iti barukong na. Amang kumet dagiti asog ka na reng-eng ni Carmen. Lodi. Uwan manong nemi manaksid nga da iti barukong dagiti bibig ko. Ngem saan nga maliklikan manong naming at dadigiti kundaway nga agapa kami kani Carmen. Sino day jay? Sino? Diyan kinakuwig mo. Classmate ko. Anong classmate ko? Classmate ako lamang. Saan na classmate? Third high school day di ba? Nubiyak? Saan? Sika lang tinubiyak, Carmen. Oo. Playboy kang hindi. Taklay magarop. Unta lang aruda, nag-aaral ka pala sa Bali. Hamad siyempre, gagaya lang makigayam na. Saan? Kaya na makigayam ka, makigayam akmet. Shh. Carmen, sweetheart, saan ka nakakimimon? Basta mo na. Idyam na kiti babae no kahit mo agtalineti, ayan na yata. Nang makaspagarigan talagang playboy ka. Nagsinantaan.
Ohen manong nemi kas kamla aso ken pusa idi. Ngem no may ayok manong nemi mayat man eh. On and off, ti relasyon mi. Eking ka manong nemi naggraduar kami ti high school. Ohen, nagbasa kami man iti college ken kasla saan ko may pas na. Kas namat kang kuha naman nung naming kasla din na maipas na. Noon kami ita, aggayam kami, agpapas kami tiragsak itang alawas, sumarunong alawas manong nami, adaman ay makita na pagimunan na. Di kakit mang uma, adak lang roden. Sikat kapibintasan, kaimasan ko nam lang roden kanyak, mapagkapalaro maman sa wali. Haan, sika lang. Basta, magsinatan. Nabayag manong nemi ti gerra patani mi kini Carmen kaday di agon daway. Tano kas tangay ay work. Di na kaya ti pay ayo. Naging ka nakiktutak layangan manong nemi di padamag da kanya. Ay, Lodi! Ay, pare. Kumusta kayo kini Carmen? Okay kami, mate. Okay kami, mut. Apingot ka na bagay saan kayo nagkuyog. Baka saan kayo nagsinubyanan pa eh. Basta kayo ket on and off. Yung manin nagsina kayo, tuno ko nagtipon kayo manin, tuno ko nagagapa kayo manin. Ngimita ket baka dahil 20 ending ti ayan na yatyo, Lodi. Pagkunam, baka sa amon nga may ayo ni Carmen. Amam ka di? Nga the boyfriend na? Nga sa balik? Malaksid keng ka? Sure, maaramin na. Ada tumit girlfriend ko, nakatuta babae. Yung sama mo kayatan ni Carmen. Kayat ko, abay, ba't pwede boyfriend na sa bali? Antahan. Harul tinagan na. Anak agda mga mayority kabangibang nga ili. Ano ka na? Anak ti mayor. Iti kabangibang nga ili. Anak ti mayor. Muin. Amanin, sukat na kan mare. Anakan ka kayat ni Carmen. Imagine. Anak uno putot ti mayor, kun bodyguard, kun kutse. Nakikita kita. Padasong nga ranaen, iti kasto nga oras, sa jay, highway, ijay ti ayuyang da. Oy, agimon. Iba lang kasi, sa bali lang kasi ti first love niya. First love never dies. Sikantuman kami, mahilig ka kanigit chicks. Ito nga, sukatan na kamadaan ni Carmen. Jack amo ken Jack may ladawan manong naminuan niya ti mariknak. Wan, Jack kayat nga maadaan ti sabali nga kayan ayat ni Carmen. Diya kayat manong nemi no mabaling at sabali ng mga rakop manggagag ken kuhana. Di kayat kumanong nemi kat siyak lang ti mabaling ng mga rakop mangtagikwa ken kuhana. Siyak lang ti mangnanam ka dagiti nananam nga bibig na. Siyak lang ti mabaling nga mangkaramkam ka dagiti mansanas na. Siyak lang ti mabaling nga mangan iti saan nga mabaling ko na. Kadag pa sumanong nemi nakita ni Carmen nga akbayan ti may sa nga lalaki nga doon iti pasurot da nga pada nga lalaki nga dukas na katagpeso. Tsak may ladawan manong nemi no kasano nga panaas ti mariknak iti kaon ka. Asid ka kumaidang nagprecautionak amang ano kakaasilang teramidan da kanya kabuta. Anak ti mayor ko naman. Sakit, madlaw ko manong naming nga, nakasabukal da iti paltog. Kung namlalo na hari da dyan mga abay ka ni Carmen, nakalaslastog mo di Carmen nga akbayan ti anak ti mayor. Insukan na ko ni Carmen. Kamsa nga mabalin. Masapo lang sarita kami. Napanak amis mo iti balay dama nung naming. Idi kaya tapastrikan ti ama nang nagpilitak. Tara, agsarita kam lang kini Carmen. Amoy yamat nga dati kami nga gaya nayat. Woy, nga dan sa bali nga kaya nayat na, saan na ka nakayat?
putot ni Mayor, anak ni Mayor, tagbalin to ka manugang ko. Mabaling ka ti tata. Agsarita kang beat lang. Beat. Sige, sobra ka ron. Carmen, mayon sangon dito yung lodi sa dumalpasin damin. Ipilit na pala kami di magina. Sa mo lang arudan kayat. Sa dan anak ti Mayor nga nobyo. Idagsang sangong kami kini Carmen manong nemi. Carmen, na pinaramid mo ti kastoy. Huh? Abay, asawa ka din? Wala nang sikat first love ko. Si kakin siya. Impay mo ti amin mo kanyak ti adu kong taway. Kitsi ka. Nagandun sa bali nga babae ti biyag mo. Wala nga, anangawan nga ngayon. Di patan akong lodi. Nga ni Harold kayat ko. Namnamayam ka di nga rod. Nga seryoso ken ka. Namnamayam ka di nga rod nga. Ikasar na ka. Nukas pagarikan na. Maanakan na ka. No, di nagkakasar. Mabalim mo tilibin. Di na ka din ipatpatig, Carmen. Sugmatan ti sa lutsud ko. Dati ka din nga Harold ipatpatig mo. Katsya, di na ko ipatpatig. Katsya ka. Sino ipatpatig mo? Sika ti ipatpatig ko. Sika ti first and last love ko. Sabi nga, makirelasyon ka bala sa bali. Gagangay ti babae, lalaki kasta. Masaksaktanak na ta. Abi si kalat mayat masaktan. Una siyaklat saksaktan, di mo kahit masaktan. Una nga, bakag sagabakan tulang, no? O ano yung bibiyang mo kanya? No, anyaman ti resultat para relasyon mo kini Harold. Basta lipatan na kon. Kaya din ako nasisturbuhin. Ngayon nasakit para kanyak manong name, di pa nakapukaw ko kini Carmen nga dan iti sabali nga sidong. Iso nga sang kusinerdengan manong name ori adda iti eskwela mapana. Gapoy iti daytoy manong name napadasak tinapaspasarangan iti paltog. Duwa nga lalaki tinang tegnil kanya. Abay, ano ba so? Ipatandak! Pare, saan ka nga gulagol pa eh? Kaya nakakano lang nga makasalita ni Boss Harold. Nakadaduda manong nemi. Ore natududo ti bang tengtengel kanya ket dadakkel ti bagida. Ore nga tan lumaban na. Madaman madiswak nga may sa duwa talo. Ngem nakadaduda. Numuna tadyak mat nga rodakkel. Gapota sandak ni batahan manong nemi ket imasideg ni Harold. Amok nga ni Harold manong nakalaslas tong tilangan. Ano pare? Alaga, naturad ka man din niya. Amang lang rin din nga girlfriend ko ni Carmen. Sino akda ka mo? Sino ka mo? Ama mo ka? Sino ak? Si ka ni Harold. Sino ka Harold? Anak-nak ti Mayor. Putot ti Mayor. Mayor ti ama. Makita mo ka dito eh? Oh. Tingnan nyo ka. Kakadwa, tingnan nyo. Baka makaisis mo. Baka ita lang nakakita ti paltog. Kastoy ti mangikasak. Oh. Sa ko'y palintamoging mo. Agkararakan. Agkararakan. Gapot ito na ito nga oras kit matay kan. Lodi. Lodingas, kung nakumangin sa gamot nga lodingas, no apikit nga napanaganan ka ti Lodi. Saan ka di mabuti? Saan ka mabuti nga matay? May lamang ko lang ito pa na kahit kukin Carmen. Saan na kan nga ayatin ni Carmen? Siya kung di kayat na. Hanakan pa ka na no? Saan mo nga papilit pa tibagkim Lodi? Una kayat mo ka din nga talaga di matay. Ha? Kalbita kon? Lisot kayat mo. Naturad ka lang, gabot at napaltog mo. Niya? Naturad ka lang, gabot at kakadwam. Kat no may mesa ka nga ta. Maraming mo at kastoy.
Talaga nagkaram. Sus, sumusubukan na ka di? Karkaritan na ka di? Karkaritan ka! Ibagam ka di kay aduam ng ipatandak. Ibagam ka di kay aduam nga saan na makiraman. Ibatam tapaltog mo. Sikakan siya, ima-ima. Saka-saka. Mano-mano. Talaga nga gintutured ka. Mabuting ka. Nagutan naman na mayong nga bakin ka. Pambarak kumapay lang loko. Di padanog. Kaya pakugtaran ka. Di pala siyak di mang kudog ka. Palbalagang ka, Lodi. At ayuam ni Carmen. Tama minsan pa yung agipulong ni Carmen kanya na di mo sardingan ni Suna. Papatayan ka doon. Laglagi pa yung data. Pinanawan dakon manong nemi nga sa sugat tibuksit ko, tibakrang ko. Baglagi dito sa andang draman ti Rupak. Hadlan to altaw mo kanya, Harold. Kang kanayon ka din nga mayor, tamam. Kinun ko na tinakem ko manong nemi kiti di madamag, dagit naganak kaniyak, tinapasama. Ganagamang ka, bar. Takas dila tinaramid kang ganadya nga puto ti mayor. Sus, apoy, Ganan niya nga ro dita. Ipapilit mo pala tabagim ka na dyan, Carmen. Kahit munti matay. Di nga pala kami nagsingsingpwet baro. Kipas nakbuti agbasa. Diyak may konsulti nagbasa tatang. Di mo kahit nagbasa. Di sa anin. Tapno di kayo magaskastusan. Di eksapul ka trabaho mo. Tapno ka mo matan nga usarin tapigsam. Tadi ka kadumang dawat. Nagtrabaho ka. Tara di masapulam, parakin ka. Kaya di mo sayangan da dyan, Carmen, yan tangay, nalpasamat. Nagatutit sa bali nga, babae. Patulok mo lang nga, dadak sa mapasamak kang kagabo ka na dyan nga babae. Gabuti sakit tinakim ko anong name tinagbanagan relasyon mi ni Carmen. Basta daw masadag ka babae manong name, sige. Uwain. Numayat, i-check-in ko manong name, deta. How? Yan tangi, adot mang gusto kanya. Yan tangi, gwapo ka. Yan tangi, nalaingak itirabaw ti kama. Yan tangi, adumat na kita agkalikagom. Di kita agkidaw tiragsak. Sige. Kat mga kumanong name iti asog na kini babae. Oh, Lodi. Ang galing mo, Lodi. Oh, Kadadad tumangibag ka kanya. Lodi, masikukak. Grabe yung tulog mo nga sikukak. Ibagagmad ka, okay, makirelasyon ka kanya. Ipaikot ka sa pulam, noragsak. Itid ko. Ngam jak imbagagin ka ang sikog ka. Kasan nga roden kita. Bahala ka. Padagreg mo. Yung di mo kayat, ipasingay mo. Kaya maubibiyan ko. Ginustom, di aganak kabalasa. Duwa nga babae manong neme da kiti ni sikugak. Hindi madamag kumanong. Nga da ka nung anak ni Carmen. Nagbeso ti bagbagam, pare? Wow, nakita kida. Kadwana ni Harold. Adaw po bandang maladaga. Nagkasardan? Ako matidamag ka nagkasardan. Baka live-in. Sika nga'y. Ado dito ng babae, pare. Muna. Di mo ikasardiani? Pambarakon. Ningarod LV. Nagpatpadaman na si Gom dito eh. Ako ornong kat sakit ti pasig ngayon nauna si Lodi. Aging ka manong naming at imteng ni Mercy di biyag ko. Sa bahali ni Mercy manong, medyo nagseryoso
Pinaharim ko ni Mercy manong naimigat sa anak ka narikatan. When in date ko. Kasi siyempre, si Murot kanyak. Kadi check-in kami ti hotel. Mercy. Lodi. Nakalalisto ka, Lodi. Kasalunong si Gugak, men. Di nakikasal. Pero plano itanan nako. Kat masikog matan na ti anak may ha. Lodi. Awan ti pagdanagan yung tatang. Saan ko mabayan ni Mercy? Nagdana ka mga rudakas agasawa ka ni Mercy manon naming. At siyempre, gaputad damat ten makuna pamilya. Nagtrabaho ak mano. Na duma-duma, ti pagtrabaho ak, pasarit sumrekak pati construction. Saan kat mapanak tumulong nga garamit ti bagnet, agaramit ti longganisa. Uno saan manong nemi kadada ipasadak nga tricycle, kadag tricycle driver. Awan na aramida na ni April, manong nemi, idi talaga nagdenden na kami, nagliblibin kami kini Mercy. So nga diba ipas ngay ni Mercy manong name ti anak mi. Si marunong ba't ka nagpas ngay ni April. Ngayon ni Mercy manong name ti kinaden na. Tayo si marunong din timbilang kong asawa. Ilin to dahil iti muno na manong name nga nasikugak. Agad pasarimet umaydak itisturbo na. Oy Lodi, magtad ka mga matisustan di putot mo kanya. Daday, paragatas. No saan kat umay damat, tuwada man. Una na April manong name iti umay. Bakala kayo, mag-asawa kayo, ngaminayin, magkikasawa kayo. Saan akong disturban ba eh? Manulag diba sa pulak man? Nagputot ka ngamin ti upat nga puro inauna. Papay nga upat, kituin. May kapat kini Mercy nga din na puro inauna. Ohen manong name iti may pasungay ni Mercy. Ti anak mi siyempre. Nawayamat man hindi ngagtrabaho. Hindi ti mabaldinan nga panawan ti anak mi kat tinanang nat mga iwan. Ituloy ko magtrabaho ko nagpasada. Naging ka manong name nga napununot ni Mercy ti mapa nagtrabaho di abroad. Diyak kumain di palubusan. Palubusan na. Para ti panakaisagahan ti pamilya ta. Agurnong ka. Indon ba pas ti kontrata, agawid
Sundot pa nagkasarta. Tapos nasangag bali nga illegitimate child ti anak ta. Sige, palubusan ka. Di makadakas manong name saan latamit ng sumardeng di kiti babae nang runa di awanin ni Mercy kat amuda nga mailiw. Huwin manong name nadagaya magparaman napakit gati mo ramananan. O rin no tuiditan mabalin lakid di o rin ipasulim latan. Ba nagmamamuan met di kiti naganak kini Mercy kadi dandanon da kini Mercy. Talagang saan ka natagsartingan niya? Kasanunan tumanin mapasok masikugam. Mercy, ang tanya kit. Ijay mat balay yung agaw awit taksang pitan tanak ta. Wala nga mamamon na parents ko. Ururayin ka. Saan ka itong isuksukat? Paspasukutan ka lang. Yan dyan nga mo manong nemit at dinurukan siguro na kitinagannak kini Mercy isuna. Napasama din manong nemit sang kumatan ng matawagan suna. Kaya tawagan nak manong nemi baga na matin ngagsina kami. Pumano ka nita balay, awanin ti karbangam tita. Saan ka nakayat? Paunay ka matin. Abay, nagbasol ko kain ka. Nagbasol? Mahilig ka na ta, di ka lang sumardin, di kinatsikboy mo. Kaya naman isa, at damatin sa baling lalaki di biyak ko, di kan kayat. Manong nemi nadadamanin ti pa nagrebeldek. Yung sagbeng nga pimanawak iti balay da manong nemi inalak ti anak ko. Igawid da iti, adda karbangak, gabuta siya ti amang na. Una nga mes, da kami tinaganak iti inana, o nakilat naganak yung kuana. Pagawidan nyo ti anak yo. Taysot kasarita. Ngim gabot awan di anak yo. Awan ti sa baling nga, adda kalindigan na ito bingos ang siya. Gabuta siya ti amang na. Ori mapangkay ti korte, alak ti anak ko. Kasano nang mabaybayam di po kami, ha? Apay ko mababayak kit putot ko. Hindi ako matbibiyang yung kanya. Basta alak na anak ko. Una nga, tawagak ni Mercy. Tawagan na tawagan. Basta alak na anak ko. Alaik. Inawid ko nga rod manong nemi ti putot ko kini Mercy dito'y balay. Ay, po, doon ka, no, ti pa nagsarding mo ti kasto ka pa nag-ayam mo ka na kiti babae sa kalodi, ha? Ti pa kasda, huwag sang kamat unang agwapo ka. Nanang met, sakat balabatit ka met. Uno na takit di ka kinabalabatit mo. Iti pang gustuhan di kiti babae kang ka. Nanang mat sa anak matapanda ka. Word saan ka pandek, yung saan mat kasi ka tinatayag. Kaya kaya po, di sakti pag-aywanam. Kawan ti pagdanagan nyo nang. Pwede ko suporta di anak ko. Basta iwanan nyo, kabayatan ng nagtatrabaho. Hagid isarding mo nga roden di pa nag-chicks mo. Ito na kon, makaalak at sakit mo. Sa anak to sumarding nanang. Saan ka ito ka sumardeng? Tabay. Naging ka nga. Nga niya? Kasalanan sa pulam ka na gini babae. Tawang saan ka nga seryoso? Ay naya, Lodi. Makaalakan to lang at sakit mo. Uno saan kat makasarak at katapat mo. Adaw rorayik na nang. Saan rorayim ko ma? The first love ko. Ni Carmen. Kumusta ito ni Carmen? Ang damag ko. Kaya umadgaya man damag mo. Diba, damat anak na? Iniinauna lang ang anak ko. Kaya mo, may sansang atawon tin. Ngayon ininaw ng uno-dua. Eh, dito pa nagkasar ka di anak putot ti mayor nga nobyo na. Ako matinidamag ko. Kaya kinapingor-gorurayim ako na. Basta. Saan ka nga mawatan, Lodi? Masaludsod ko man. Nagayat ka din. Sang saludsudik na ita nakadadot na pututa mo. Upat na pailangan. Ganun. Kakadagong padagit yung upat. Sino't impatag mo?
Dahil nga Mercy. Iso nga, isot kinadenam. Awon no. Ay, dahil nga di Carmen, tipatpatag mo. Isot na kariknak dayat nanan. Ngajak mariknat sa balik. Gapot isot first love mo, kasta. Ngayon sa dinuitan tiyan ni Carmen. Si kakadimat ka tati balaglagip na. Manungat ang matang lalakit nagpasag kang kuwana. Aya po Lode. Urnusa mong tibiyag mo barok. Saan ka nga umubing no deket lumakay ka. Laglagipem dayta. Manong laymi sa anak latang nagsardeng. Takasano nagsardeng. Ore kumaliklikak di kiti babahay manong laymi suda matumasideg. Dokas talaga makay makiti kwarta agad naibak di kiti barakada kung isuda agawis kanyak beer house dito. Beer house dito. Adumadlat ta di kiti may erwan nga chicks manong laymi. Ngam sa anak lata seryoso ka nakuan. Aging ka manong nami nga iti may sa nga parbangon nga erowarmi iti chicks ko. Nagbabad kami iti beer house. Siyempre, rapang ko'y tulod. Iti adamang paguni ka niya. Lodi! Iti malyawak. Iti may sa nga burger stand. Carmen? Hey, sweetheart. Sino na sinang pangunikan ka? Awa naman. Abay, munat nagan mo. Let's go. Sige. Hindi ka natin. Let's go. Pwede may tulad konti chicks ko manong na yung minagsubliyak at nakakita kini Carmen. Anda? Lagla ko ito may sa burger stand. Wow. Kasi sampay ng balbali ti pintas ni Carmen Manong. Digi di matala. Manong nemi kasla na ungaran tiriknak.
Kasla nagsubliak, iti napalabas. Kasla iti kalman laing manong nemi, nga kang laing kini Carmen iti high school. Rinogyak man ang tinagarapaap. Wan manong nemi, kat pinashare ko ni Carmen iti balayda. Ngam nagmirugrog ti amana manong nemi. Ay, ano masapol mo? Hindi ko Carmen. Tata. Ay! Hindi ba nawang kayo na, hindi pa na, ipapilit mo ito bagay kang kuwana. Itanda ka manan. Tata, amoy yung matin nga, dakamtin mo na. Sa awan damatin iti putot, ti bayo. Nakasagana ka mangipatig, ti anak na. Kastamat ti panangipatig na kanyak. Panangipatig na ti putot ko. At mo sa na damat putot mo. Anda tata. Nagdan na kami kas pagkadikan sa gasakam ti may itipon. Ay! Nandiyak kayat. Di ka kayat gagbali nga manugang. Gabot na playboy ka. Diyan nga ron anak ti mayor. Putot ti mayor. Hanga playboy. Kaya mo managan. Tang. Pastrikan nyo ni Lodi. Alam tatang. Tatang met. Oh, baka kurang ta inom nyo. Ano saan yung tinagtapaya nga? Nagbayag ka nga lang ito din na ya. Yesus na po, ko maintid mga dagos nito yung nagtapaya. Di nakastrik ako maladagos ito loko. Alam, sumre ka nga rin dahil. Hindi makastrik ak manong nemi inarakop ko nga dagos ni Carmen. Oh, Lodi, I love you. Oray no niya. Nga dalanak ko. Kaladamat putot ko. Di agtipon ta. May sa tanak mo, may samat ti putot ko. Kasuro ko na doon talagin di. Agpadpado na nga doon ka lalaki, di ba? I miss you. Lodi. Guri ka. Apay? Mano nga babae. Sabi nga sa lutsudin pala naman ang babae. Mano ti putot mo. May mesa lang. Ti putot mo kinani. Ni LB. Ni April. Putot mo deta kini Mercida. Dak di danam. Di pututan ka talo. I love you. Manong nemi, inarakop ko mo rin. Di na kaya't idi maramanan nanti ka iliw na nga baharad na kiti bibig ko, iti panangamol ko ka na kiti bibig na. Panangnut-nut ko ka na kiti bibig na, manong nemi kaslawang pa'y nagbaliwan ti kinananam. Pura lang sa kawisi tirik na manong nemi. Nang runa di amunan nga balsen, dagiti arakop ka nagekuken ko. Oh, Lodi. Sabali ka, Lodi. Sabali ka talaga ti first love. Wala nagbaling nga puppy love. Oh, kaili-ili ko dagiti irot ti arakop mo, Lodi. Kaili-ili ko dagiti paratakit mo. I miss you, Lodi. Manong nemi adadan nga ng paruso tirik na karigita nga dialogue ni Carmen kailiw na kan. Agasman iti pa nakailiw ko karigin narumpi kan nagnanam nga bibig na. Nadyak pulo sa galumingin nga mangtilmon karigiti katas dagiti bibig na. Tinak pa ng karamkam manong nemi iti duha amansanas iti barukom na. Nga kaslawang pa'y nagbalbaliwan na. Kaslawang pa'y manong nemi iti sabali alang karamkam. Na di katsyak laing. Kasla di pa'y nagbalbaliw iti asog ka na rin ni Carmen. Oh, Lodi. Manong nemi, gaputan na ikak iti igatang ni tatang natin inuman na.
Nangayam ti kadwa naman ang name kit na ginumda kat saan na kami nga naisturbo. Iti unek ti kwarto mismo ni Carmen. Dito'y kami nga naggambo. Idagturong kami manong name di makadakas. Bugtakin na kamot ni Tatang na. Tatang, di na kawawagan ni Tatang. Umaykam ko mga sasawa. Kaya kasi ka nagbalik ang asawa ni Carmen. Ata, hindi ka nakatapaya, ito tagatalo ti ulo na, oray man ba may ka naggaburan na ti adong ang kwarta? Gusto niya kayat? Abalayan, di na kawawagan ni Abalayan. Kastan duman iti pagtungpalan na balayan natin nga parparigatin di bagita yun da. Agbimpinatig di kita anak sa maysa masikog ni Carmen. Ano ya? Ay, Carmen! Carmen! Tang, apa masikog ka? Di nga di kayat nadaading ti apo ko yun tapos naduhan to apo ko yun. Jesus! Po! Balayan, ada yung tugot mi nga mainom na Dami pulutan. Ala ka doon, idasari tayo, sasangon tayo, tapno, mapagsasarita na ti amin. Ala idasari yun, tarugyan tayo. Awan tinaramidan, manunemi ti ama ni Carmen. Hindi manugot matlag. Nang runa, hindi maramanan ti arak, kanigitin sangpet bing apulutan man. Ay, nagkami ba yan? Hindi ko mapalang. Uwin. Sige, kasar no kasar. Orin itong bigat matlaing. Masabo laing kasar di anak yun, di anak ko. Punta naman gaya may kaduan nga puko kinkwa na. Ay, way, kasarin. Nagkasar kami ti Huwes. Manong name isang waran ti Huwes. Among ka di manong. Ngagapot na talagang sangkam nakasagana. Nagamaspasit nagsasangwan mi nga anusan. Nga at least, ada marriage contract mi, nagpinirma kami, anila yung patay ti mabalin nga mamagsina kada kami man. Hindi ba nagsinubyanan mi ni Carmen, nagkinari kami. Agbalin ako nga napudnokin ka. Diyak ton tumaldalyo sa baling nga babae, Carmen. Sigurado ko kung kasta ka kumamit. Wala ang tangay, sagay sa ti anak nga naitipon. Sa deto dati tiyang ko, nabukod tantun nga anak, may katlon tong anak ta. Karipas na kontek trabaho, tagpasada. Ora siya, wanang imtuno, agpiton nga bulan ti anak ta. Isarding munton ti panaglakom. Agtalinat kanton ti balay.
Haging kang ipas ngay mo ti anak ta. Babae manong name iti bukod mi nga asa anak ken ni Carmen. Ket kasla natay siya kun ti kasisimpatan ti so amin na simpet manong name kalpasan nga nagasawa kami nagkasar kami ken ni Carmen. Ado na kiti sang nga mamati mano. Na siya nga chick boy nagbali na nasimpet. Agdan tinulong kami nagtrabaho at damat ni nanang manong name nga makamuka na kiti anak ko anak mi apo ko na. Kastamat ang ginitatang katuga nga kalalaki. May kaduwa nga si Cook manong nemi nga midipas ngay ni Carmen ti may kaduwa nga anak mi. Piman, tanatay nga na ipas ngay. Ngayon, saan ta mapukawan tinamnama ko na. Talon di kita anak tasang ka di. Putot mo kini Mercy. Putot ni Harold sa tibukod tang anak. Natay mo may kaduwa. May sapay. Isa nga nandahan kami manunay sa bali pa nga anak. Talo kumangin na tayo. Anay pas nga ti may katlo. Upat manunay mi. Daki kadandan namin anak mi. Tiputot ko kani Mercy. Tiputot ni Harold kani Carmen. Kaya ti doa ang anak mi abad. No kasanot pa nang ipateg. Kada kiti padang ipateg mi manunay mi. Daki anak mi nga doa. Kastamit at panang ipateg tunggal may sa kada kami. Iti sagay sa kam nga naitipon nga na. Nabukel tinapintas, naragsak, kinatal na nga pamilya. Iti mo manong nami, makitrabaho kami pa laing nag-asawa. Ngayon kaputa nakasurusuro kami manong nami. Kanadaan kami, tisang gabasit nga puunan. Isungadan na, bukod mi ang negosyo. Saan man nga kami manong nami ti agaramin. Ngayon, mabalimwet nga ang katan nga gatangan di kiti bagnet, longganisa, kanda dumapay, nga mabaling mi nga ilako iti pasto mi di tiyandaan, iti syudad nga yamita. Oen manong nemi, ado di kiti nagbalin, agbalin to nga suki. Tada di kiti kundaway, oh, Lodi, dito ti pasto yo. Oen, manang, pwede nak malasin, di nak malagip. Aslasang ka malagip. Po, tadaming pinsan kat kanalipatan mo ni Ani. Kasinsing ko ni Ani. Nakalitan yung putot mo kay Kuana. Inauna, di ba? Paumusta ang ngorto iso na. Ken, mang tadak mati, itajun to ka kadakwada. Para di anak ko. Ay, gusto yan, lawala. Yan man yung punita, dito yun di pagkatanga. Manang pangasim. Iyawis mo ti umay dito, hindi kita kakabagyon nyo tapno agbaling na suko mi. Uy, palawain nyo kini prestoyo at umadot suki yo ka. Kastan tumet manong nemi, hindi kiti kabagyan ni LB. Agbalin damit asuki. Ay, kanak man ti masakilo dito magnet. Uy, manang. Kumusta ka na? Kung ni LB? Nalipatan mo ni LB? Dakilan di putot po. Ada asawa na. Wala, nag-asawa na. O rin no sandang irumen di putot ko. Met. Magdadak to mga manang, itod mo para di apuko. Ay, di aputot ko. Agad mo na. Indam no maramanan naman ti. Magnet ng laklako mo nulong ganisa. Uy, ini mas tulong ganisa sa'yo para manan to di putot mo. Baka no, ito balin nga balon na mapanagbasa. Ito hilong gani sa'yo. Ni April manong naming kasjeman. So ako nakanyak ni Carmen. Sa bali nga talaga tibunga na ya. No, adot chicks mo. Ito na palabas. Isudot agbaling na suki. Sukit ako naman. Kahit no makit-kita mga rodida. Awanin, iti sa bali nga makita ko sa akin na siksikalahin, Carmen. But you're my first and last love. Sutil mo. Uy, awag kugdot ka. Kumusta nga ni Harold? Makikita mi suna? Uy, isun sama din si Marong mayor sa Jaya Ilida. Ha? Awanin damag ko keng kuwana. Kat di na
malagip ti putot mo. Kaya ni palagip si kang harad ni Mercy. Baka umay na sa sarukaran ti putot mo. Awan bibiyang nan. Kastamad ka ni harad. Awan bibiyang nan madan ti putot na kanya. Sikat amana, di ba? Awan siyak ti amana. Katsiyak ba't ti ina? Ti anak ni Mercy. Sweetheart, pass is pass. Unang imsan lahat nga maliklikan nga malagip ti idikalman laeng, Lodi. Takaduan namat nga sukit ha. Kat na kitay, ada pa kinaigan na kiti chicks mo. Magbindasan naman nun na ti adut am-am mo. Uwan adut am-am mo kidi, hindi kalukok man. Nga da kita nga am-am mo, kat am-am mo pala ida, kat am-am utak man. Ngay soda man nun nemi, iti kang runa nga nagbali nga sukik, ken suki mi nga kasawa. Jakmat kadip makuna nga ibaga nga naganar. Uno da kami ti kaganaran. Ngem naganar manong. Kang kanawin kami nga listong may ipusan ti lako. Bagnet, longkanisa, kanda dumapay. Nga dahil tatiga po naman nung nemi no apay, nga pumimpindas sa pumimpindas ti biyag mi. Agur-urnong kami para iti panakaisagana tinaranya nga masakbayan dagitiyak upat nga anak mi. Anong nemi adamad lata di kita gundaway nga slagimon ti asawa. Kaga nga medlata nga dagiti chicks kami manong nemi no. Umaydan dito pwesto kat makita damat ti kinagwapo ti mo. Kat syempre madlaw mo lang tamat ti babae no agkrason madlaw nga da pa nagkursunada ni ti lalaki. No muna ti Ranada no adda ni Carmen. Ngem no awan ni Carmen manong nemi iyad adda damat ti umay. Ipagpindasan na manong nemi kat daman na panagimon ti asawa. Ngem gagangi lang dito. Kat no siyak manong nemi pasarimad balsan naktiloko. Padamat na kondami manong nemi nga masang patak dito pwesto ang nakasasarita ng asuki nga lalaki. Ay, Miss Beautiful. Bagnet man. Dinamat iyam among siyak ti asawa na orin makita ng handa ako. Gusto na makapano di lalaki di suki. Pabenda mo yung bagbagang siyak ti asawa. Ay, siyak man among handa ka, Lodi. Handa akong kunang kumatap na niya mamuka. Sus, no kidi awanak kat no, guwapo ti umay gumatang kat. Kasta unay pa nakatikel mo. Lodi, sabali idi, sabali matita. Uy, agimon. Kadori siya ka, agimon kamit no ka. Amom ti imon. Simbolo, na pakakitan, ti panagayat. Ngam no na bes, dakasan nga imon. Iba't patig ka, Lodi. Iba't patig ka man Carmen. Diba? Dataman lang nagkatuluyan. Kalpasan ti ado nga bimalayat kadata. Agason, ti Papi Love, nagbaling nga real love. Iso nga mong pagdanagam, Lodi. Siksikan tulayang awanin ti sabali. Kastakman, Carmen. Siksikan tulayang. Awanin ti sabali nga namin dandan, di mangitultuloy ti napintas nga negosyo ta. Tapno atot maurnong ta, para tinaran niya nga masakbayan. Digiti upat nga nanta. Dito nga ron ti pagkasarita manong nemi kanagyaman naklaunay iti anus mo nga nangurnos kalbasan nga nag-insend kang ka ti detalya na. Agaman na kadagiti ng gusto mo at kadito nga istorya pudbud no nga pakasaritahan dito manong nemi kita sabi ko mata damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga di mga kanagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo Lodi.